Come on everyone! Hello everyone! Welcome sa itong mga channel there na Sonic. Siyempre, tuloy-tuloy lang sa pag-subscribe. Kaya ano mo, let's do the Tala Nation! Yes! Everyone force! Siguro na masyado mabilis ang pag-ibig. I-drink to sa tadri. Ang puso mo, para sa puso ko. Siguro na ako ay makulit. 안녕하세요, 리지코코 마틴 태용이세요. 어떻게 가요? Amazing vlog! Subscribe din ko! Kami kayo bar.